friends, good morning and welcome to the vlog. Welcome to the vlog, ate. So, we're going to school today kasi it's fourth quarter ano yan, recognition nila ate. So, today is June 14, 2019 na guys. Grabe. Magre-recognition pa lang sila. June na. So, we'll be leaving mga 12:30. Malapit na mag 12:30. Kasi 1:30 mag-start yung nag-aaway na naman sila. Today is such a crazy day. Ayan, so, oo. Ang init, natalo daw yung Golden State, sabi ni Mother. She was so sad kasi, anong tawag niyan? Wala na daw game, nanalo na yung Toronto. Oh my God. So, ayun, yeah, it is so hot guys. Nakakapagod talaga lumabas kasi ang init pa rin. So, we are gonna see you later. Guys, so we are already here sa school ni Babas. Hi, te. Yeah, panudlay, uy. Ayun na sad. Kaya nga, dugay na sad ta. Okay na ba, sudlay ya. Yan si Baba. Uy, tanawa sila, oh. Nag-chat sila. Ayan ma, kuya ma. Manon po bago na sa education na Guadalupe. Bago na naman. Dami ng bago dito. Guys, so natapos na din sa wakas yung recognition ni ate. And we are just going to Haiba. To buy some foodie kasi yeah, i-take out na lang namin kasi hindi sumama sa amin si Lululoy. So we are going to Majestic Restaurant. Hello friends, so nandito kami sa potato corner kasi si ate is like eating potato corner. She wants to eat obviously potato corner. Balak sana naming bumili ng ice cream, but since maghihintay pa kami dito sa potato corner, so matutunaw na yung ice cream, so hindi na lang kami bumili ng ice cream. Kasi sabi ko sa niya, bilhin natin muna yung potato corner. Tapos sabi niya, let's eat I told you, diba? I told her na let's buy Reese na ice cream, diba? Reese na ice cream. Tapos, pag binili namin yung ice cream, tapos paghihintay pa kami dito sa potato corner, so wala na. Tunaw na si potato. Si Reese ay tunaw na. Congrats, te. Congrats, ate is with honors again. Next time, top 1 na. Hindi ko mag-top 1. Dapat kutuon ka para ma-top 1 ka. Uy, magpanag yung class din sa video. Oh, because kumpara ni Baba nga kutuon ka, mga bad man kung mga influence ang kuto ni Baba, di ba? Di mo kukutuan sa. Hala, feeler. Ang dami mo kayong alaga. So, maghintay lang kami. Konti lang naman yung tao dito. So, hopefully, mabilis lang kami. Kasi I think tapos na sila Anma doon sa Majestic. So, si Rookie na una na doon sa sasakyan kasi mabigat daw yung niya. So, mag-chill muna kami dito guys. There's our potato corner. Ay, wala pa tayo makatry anang kanang Rookies, no? Gan ba? Rookies. Ayan din. Shake. Yan na sila. Na! Baka si ate sa potato corner. Blown sa din na yung ginom. Mga filler kay mo noon sa nila. Malit mo Right, potato. lagi. Goto mo siya. Nya, di na mo mukhaon niya.
na. Bigoto naman. Ganihan na mo. Filler kay Taba. So, tapos na pala sila Anma. Ayan, oh. Tapos bumili pa sila ng ng fries din. Tapos si ate bumili din ng fries. Ayan si Baba. Oh, may pa-lemonade pangyayari dito si Baba. Daghan magtao sa grocery pero medyo okay ra. Hindi naman ba? so. Naraman niya. Dali ra di ay. Dali ra dayon yung order. Milagro. 'Di ba? Sa asahay. Pagbalik na mo, man na ang order. Oh, konti lang pala yung tao doon sa sa Majestic kasi usually ang daming tao. Matagal. Ayan oh, may bago. I wanna try there sa Sisling City next time. Next time na lang. Only rice. Hala, Ginoo, only rice Only diabetes. 100 ang tuwan. Pero okay na. Okay na na kay Nakakadakang 99, inasal. But it's only rice kaya okay na. So sunduin na lang namin si ate Mabusog ta. doon sa potato. Guys, finally we're home. Grabe. Nung paglabas namin ng SM, ang lakas-lakas ng ulan. Tapos pagkadating namin dito sa bahay, grabe. Super lakas pa din. Tapos it was my, ako yung toka sa pagbukas ng gate. So, ayan. Pero hindi naman ako masyadong nabasa kasi may umbrella. So, I'm just gonna quickly change my clothing kasi hindi pa nisod na siya diha. Murag na ate ingon si Papa daw dito daw sa katong lingkuranan ko ang baki man to pa ako manggitan pero pagkabantay garo niya kasi nahanap namin si Molly kasi wala kami kawawa naman si Molly na siya kita ka pero sa amin na paghigda ron nga basa man di ba diha sa sahog ba oh gutom na yan si Molly bigyan ko muna ng pagkain si Molly kasi may fish naman dito bahala na si Miko kasi bad yang si Miko sa wakas at nakapagpalit na ako ng aking damit guys. Sorry sa kalat sa background guys. Gabi ang lakas pa rin ng ulan. Tapos nakita na namin si Molly. Nandun lang pala. Tapos gutom na gutom si Molly. Tapos binigyan ko na siya ng foodie niya kasi lang naman, fish lang naman yung kinakain ni Molly. And sila Miguel tsaka Maui wala pa kasi hindi pa naluto yung rice. So, maghihintay pa kami saglit. So, oh my god, it's already late. It's already almost 7:30 tapos hindi pa kami nakapag-dinner. Naubusan kasi kami ng bigas guys pero kaya nung pagdating talaga namin yun talaga yung inuna ko na gawin na magluto ng rice kasi naubusan kami ng bigas kanina so hindi namin nakita na wala na pala kaming bigas so yun so I think mga lang mabilis lang naman mga nasa 20 minutes lang naman yung pagluto ng rice so ayan if you can hear that grabe ang lakas ng ulan pero maganda at the same time pag natutulog so I'm so hungry already guys grabe kasi kanina lang naman yung kinain ko I just had hindi ako nakapag-lunch ayan I just had yung cream o tapos kumain ako ng fries tapos yun so hopefully I'm gonna check kung luto na yung rice kain na ito yung in-order namin from Majestic restaurant as usual yung butter chicken set ayan sarap talaga ng chicken nila tapos meron din sweet and sour pork pancit tapos fried rice tapos meron din bird Baso ni Papa. itadakimasu I'm so full yeah guys I'm so full it's already 9 and we are still eating I'm just watching my video kasi na-publish na yung kili-kili video ko from Belo ayan I'm so full. Namian ka? So we are just eating snack after that big dinner. Grabe. So Baba, oh my God, look at Baba. Are you gonna eat that? Now na? Papa, mukhaan na siyang mangga. Filler. Hala, no, you're not yet full ba? Oh my God, you ate French fries first. And then you ate dinner, and then you ate this one, then you drank Coke, you ate Pucci, and then now it's gonna be mango?
Oh my god. So, I'm just going to finish sharing my video, guys, here on Facebook. Make sure you like my Facebook page, guys. If you haven't liked it yet, it's still Beauty and Beyond, my Facebook page. I'm gonna show you where is that. Ayan. So, here's my page, Beauty and Beyond by Sharon. Sa mga hindi pa naka-like dyan, make sure that you've liked my page. Guys, I forgot to mention that I am using the Essence Big Volume ba yun? Basta yung Essence na ni-review ko na eyelashes, and look at my eyelashes. I don't know if you could see any curl, but I was using yung heated eyelash curler ko kasi if yung ano lang, regular na eyelash curler lang, after like mga ilang minute or 1 minute or so, tapos pinatuyo ko pa siya ng aking blow dryer, but I could see na ano na talaga, it's really going down. So, I use, pero ayan yung ano, itsura na, it's not very, ayan o. Pero medyo may curl pa naman siya, but I could see na merong smudging talaga dito na nangyayari. Kanina pa yan, and medyo teary eye ako kanina. I don't know why, for some reason, but this eye, always the teary eye. Yeah. Ayan, so, share ko lang. So, we're still having some snack. I'm gonna eat this one from Goya, my favorite dark almond. And meron din akong Coca-Cola is it zero. And congratulations to Miss Baboy. Tata Chuchu. Congrats, ate. Sama ko. Hala na, grabe kay Kabano. Kumakain ka. Can you give me your mango, please? Okay. So, Are you a baby? Oh my God, sweet. Magkano yung kilo ng mangga? It is so delicious. 90? Takay dyan. 90, 100 na gani kay dagko na. But it's Puti pricey. ng bugatan, imo kalimar nagbutuan. Maybe let's go to Carbono para mas barato. Ah. Yeah, Pero ang ang sarap. kay boy, ang gusto miskar mo more sa Dili, oy. Mahal man ang tabuan. Ang tamis ng mangga. Grabe. The best talaga yung mangga dito sa Cebu, guys. Come here sa Cebu, you better try the mango. Di, nagkaon si Baba. Ina pa ba? Naa. Because it is so delicious. So, dabi, lahat na lang tong vlog na to, puro pagkain na lang talaga. And wala ako masyadong saysay na video today. Kasi yun nga, naghintay kami ng matagal doon sa recognition ni ate. Yun na naman talaga yung highlight ng day ko ngayon, yung recognition ni ate. Tapos, ayun, tapos kumain kami. Kain lang ng kain. Alas 9 na, mag-alas 3 na, but I don't give a damn. Guys, I think we are going to say goodnight now kasi I wanna chill na. Then, wala na din akong maiva-vlog. Yeah, because it's gonna be a chill. Tapos, gusto sana namin manood ng movie. But I don't know if there is an HD available na movie. Bakit ang kati-kati lagi ng aking beautiful nose? Oh my God, someone reacted. Ba? Look at Baba. She's always hungry. So, ayun na nga guys. Good night. And I hope you had a wonderful day and a great day as always. And always remember to be nice, be kind, and keep that smile. And we will see you on our next video. Oh, yes, minasan!